my goodness, oh my goodness. Wag, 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 wag. Oy, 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 oy. Sa nakaraang episode natin ay pumunta tayo at tinignan natin dito si nanay na nanggiginto. Pero ngayon mukhang hindi si nanay present dahil siguro nagpahinga siya. Ayan, so kamusta mga kalahi? Panibagong araw, panibagong vlog na naman ang i-explore natin sa episode na ito. No, so kamusta kayong lahat? Kamusta yung araw nyo? Kamusta yung buong mundo? Buong mundo nyo sa kanya. Joke lang. Ayan, so syempre... nagpapasalamat po ako dahil hindi kayo nagsawang sumabaybay sa aking vlog. At maraming maraming salamat po talaga dahil sa simpleng pag-comment nyo, sa simpleng care nyo sa aming mga ginagawa ay na-appreciate namin yun. So nga pala, kasama ko ang team ni Sir Jom Adventure at tara, samahan nyo kaming puntahan ang Arapay Falls. Excited na ba kayo? Siyempre excited na ako. And 3, 2, 1. Ayan, hello po sa inyong lahat. Sa kasalukuyan po ay nandito tayo sa Arapay Falls na matatagpuan sa sityo ng Naitan or Naibon yata. Happy po tayo. So habang naglalakbay kami kanina, meron kaming mga ilang kabataan na nakita. So sila yun. Ayan. So sa mga oras po na ito ay pinipil namin yung nature, yung ganda ng tanawin, yung Arapay Falls po at tapos mo na po. Napakaganda, lalo kung isa kang nature lover na gusto mong makapag-isip na sarili mo. Ganon, punta ka na dito. Kung may jowa ka naman, sana all sa inyo. Ayan mga kalahi, welcome ulit sa ating video vlog. Ayan, so syempre ito na naman tayo sa part na sinasabi ko nga kanina, yung pakiramdam na parang nilalamig. Iba yung pakiramdam, nilalamig, kinikilabutan. Sa part kaysa na ito, may mga kasama ako. Although marami naman tayong kasama, so dalawang grupo yung nakita natin ngayon. Sabi ko, iba yung pakiramdam, parang hindi ko alam kung anong nangyari. Parang winelcome ako ng mga engkanto. As in, iba talaga yung lamig, iba yung pakiramdam na kinikilabutan. So, makikita nyo sa video ni Sir Jom Adventure ay nakita nyo naman na grabe, buwis buhay yung pag-akyat niya. So, sa part na ito mga kalahi ay pupunta tayo dito sa area na to. Ito yung part na kinakatakutan dito dahil daanan daw di umano ito ng mga engkanto. So, mga nilalang na sobrang laki na hindi natin alam, hindi natin nakikita basta-basta. So, ayun nga no.
Ang mga oras po na ito ay ganap ng alas 3 yata ng hapon o alas 2:30. Wala tayong dalang mga orasan. So susungin lang natin itong part na ito hanggang dun sa dulo. No, yan. Mayroon area dito na tila mayroong damit na nakasabit. Pero ang tanong, bakit may mga nakasabit na damit dyan? At wala naman talagang tao dito. So ayun sila. Ayun sila. Ayan, tabi-tabi lang po. Ito yung kinakatakutan kong part sa lahat na kapag... Ay, oh my goodness. Parang may nakalubog na ulo. Tignan nyo po. Ay, may tao. May tao dito, mga kalahi. May tao. Ay, gagi, may tao nga. Legit gumagalaw. Oh, tignan nyo po. Tabi-tabi lang po. Ayan. So, ay, may mga tao. Oh my goodness. So sa part na ito, nandito na tayo sa dulo ng area. So kung makikita nyo, medyo kinilabutan lang ako sa part na may tao pa nito. Ayan. So may mga nag-unwind din pala dito. Then sa part na ito, hanggang dito lang muna tayo. Ayan. Ayan. Oh my goodness. Ay, may mga tao dito. Ang dami pa pala ditong pumasok. My God. So mga kalahe, yung area na ito kasi yung isang nakakatakot na part nung araw na pinupuntahan. Hindi ko alam yung mga tao pa pala dun sa dulo. Grabe na ka mga. Ayan. So ang lalaking bato dito. Hindi na tayo tutuloy dun sa dulo kasi masyado nang delikado. May mga tao na pala. Ibang grupo din pala yung iba kanina. So yun lang, bali dinilipot ko lang kayo dito sa part na to. Ayan. Diba? Grabe. Ayan, may mga tao. So dahil dyan, ayoko na rin silang abalahin sa kanilang mga ginagawa. Ay, diretso na lang tayo, bumalik na lang tayo doon sa area. Iba lang yung pakiramdam ko ngayon. Ayan, iba yung pakiramdam ko ngayon sa part na to. Ano to? May ano o, may mutya. Tignan nyo po. Mutya po yan, mutya. Lagusang mutya. So, bonsai din siya. Ayan. Ayun na nga, no? Bali, yung pakiramdam ko parang susuka ako. Sakit ng ulo ko. Ang sakit talaga. Legit. May mga tao ba pala doon? Ang dami. Kinilabutan ako sa part na yon. O, patuloy tayo. Ayan, kung makikita nyo naman. Ito, ang pinagtataka natin dito. May mga tumutulo. Ang daming tumutulo. Ayan, o. Oh. Ayan, tumutulo. Nanggagaling po ito sa itaas, yung area na to. So, isipin mo, sa itaas ng kabundukan na ito, ay mayroong mga tubig at dambu-dambuhalang bato na nakapatong dito. Ayan, indikasyon yan. Tignan nyo naman po yung area na yan, diba? So, yun lang. Wish ko sana, maging maayos yung pagbalik natin. Maging successful. Hindi ako magkakasakit. So, iba yung pakiramdam ko na hindi ko maipaliwanag talaga eh. Yung kinain naming isda. Ano ba yung isda na yun? Parang tuyo, ano yun? Aloy, hindi ko alam, aloy o tilingan. Inihaw lang namin, tapos nung pagtapos kong kumain, yung pakiramdam na yun nga, parang naniwala ba kayo sa yung aloy na tinatawag, yung parang nangingitim ka daw. Pero iba naman, hindi naman siguro ganun yun. Binakbakan ko siya, masarap. Ayun. Ito yung mga dadaanan natin. So, grabe, ang laki oh. Parang barkong bato. Ayan, oh, may mata. Tignan nyo po. May mata yung barkong bato. Ayan. Grabe, ang laki na ito, mga kalahi. Ayan. Diba, solid po itong bato na ito na napakalaki. Napakalaking barkong bato na solid na solid. Ayan, kung makikita nyo, yung mga ibang, hindi namin sila kasama, kumbaga, ibang grupo din sila. Pero ito yung inakyat nila kanina. Ang taas pala na to. Ayan, umakyat sila dyan para kumuha lang ng
dahon ng saging. Ayan, so diretso tayo. Ayan. So bali mga kalahi, at least nalibot ko na rin kayo dito sa park na ito. At syempre maraming salamat po sa Team Kabalita na nakasama natin ngayong araw. Yun nga. Ah, sakit sa ulo. May mga isda oh. May mga isda dito. Ayun oh. Ayan. Tignan natin kung gusto nilang kumain. Ah, gutom sila. Gutom. Ayan. So bali yun lang mga kalahi no. In-update ko lang kayo. So hindi na ako gaanong nag-vlog kanina dahil iba yung pakiramdam, parang iba yung dating sa akin ng area kanina. Basta masakit, masakit sa mata. Ayan oh. So yun lang mga kalahi, mag-iingat kayong lahat and God bless po. Sa mga oras na ito ay mayroon kaming mga nahihiwagaan kami sa aming naramdaman. Sobrang lamig. Di ba ma'am? Sobrang lamig na ma'am. O yun. Lamig. Sir Tox, anong naramdaman mo dito sa area? Lamig kanina, gusto mong maligo. Ngayon iba na no, yung sa mga oras na ito parang kakaiba. Parang binubuhusan ako ng yelo. Ako din. Di ba naalala yung pumunta ako doon kanina, parang nilamig na ako. Grabe. Grabe ah. May part ko sila. Ano sa bagyo? Grabe, ibang klase yung lamig. Ito na, nagparamdam na sa amin yung mga diwata. Malamig ma'am no? Sa inyo sir, hindi kayo nalamigan? Hindi naman. Hindi naman. Grabe. Nasa piano pala. Si sir talaga. Ayan yung mga nakamdaman namin dito. Grabe. Iba yung pakiramdam kapag nandito ka, para kang ano, para kang binabalutan ng ano, ng mga espiritu, hindi mo alam. Dunan may paliwanag. Ayun. So, ang tindi, masakit sa ulo. Napil nila lahat yung mga naramdaman ko. Indikasyon niya na talagang may mga diwata dito na nakatira na nagmamasidang sa atin. Ito kaya kailan kaya kita mamasid. So, yun lang.